Yon, meron tayong customer na Mitsubishi Mirage G4 sedan. Push button na siya mga sir. Ayaw umandar, automatic. Nakailaw daw tong ito. Matigas mo nobela boss no? Hindi ko pa sinubok. May fault code isa. Back. Read. Loscom. Patay kadiha. Loscom ECM PCM. Bakit nag-Loscom? So pagka ganito hindi po ito andar. Yan mga sir. Loscom ECM PCM. So ibig sabihin kung Loscom gumagana ang susi. So hindi siya lock natin kung iilaw. Ayun ilaw, unlock. Ay, labas. Naka off natin. Lock. Unlock. Ayun, nagana naman siya. Lock, unlock. So, saksak natin dyan. Lost communication siya mga sir. Paandarin natin, subukan natin. Kasi hindi daw umandar, sabi ng may-ari. Ayan. Isa lang ang fault code. Puntahan natin doon sa model. Mismong model siya mga sir. Tingnan natin. Tingnan natin kung anong fault code. Back. Auto detect. So hindi na daw umandar, sabi ng may-ari. Kaya iniwan na rito sa parking lot. Dito to sa Bacoor, Panapaan. Walang fault code sa sa transmission lang meron Wala sa engine. Transmission lang. Puro Loscom. Bakit kaya? Puntahan natin yung transmission. Dami, puro transmission. Key on, key off, keyless. Engine can time out. Back. Ito transmission. Wala din. So, puros lang engine can time out. Clear natin to. Na-clear naman siya Subukan natin kung aandar. Tapos trace natin. Ayan. Wala na siyang fault code. Back natin. Yes. Back. Dito tayo. Tingnan natin. Magkaiba kasi reading yan Magkaiba reading sa onboard. Tsaka doon sa yan. Naka-zero na siya. Walang fault code. Paandar tayo. Read ETC. Yan, walang fault code. Start natin. Subukan nga. Tigas daw manibela, sabi nung May PRN din naman, kompleto. Park, reverse, neutral drive. Maybe, halos kompleto. Start natin. Ayaw nga. Oh my goodness. Start. Ayaw. Apak, diin. Wala reaction. Off natin. On. Okay naman ang sinding niya rito. Re-scan natin. Nako, pag immobilizer dali. Walang fault code. Immobilizer to pagka ganito. Hindi rin naman siya nagsisignal. Tingnan natin sa ilalim. Ayan yung kulay pula sa ilalim. Diin natin. Tagal. Wala nangyari. Off natin. Off. Saka natin diinan yun. Yun na ilalim. Yan. Disarm.
Dapat iilaw na yan, ha? Wala, oh. Wala. Hindi gumagana. Ayun to. Putol. Hindi gumagana. Subukan natin to. Sa labas, pindutin natin. Tanto ko ilaw, kung iilaw yun. Unlock. Hindi umilaw yung sa alarm, oh. Yun. Hindi umilaw. Balik. Pindot. Yan. Walang ilaw, oh, sa baba. Start. Wala nga. Ayaw. Off. Tingnan natin yung fuse. Fuse muna tayo. Ayan na. Ano to? Ito, dami pala nitong alarm. Alright. Nagkakat sa relay. Tingnan natin lahat ng fuse and relay. Yan mga sir, ito yung fuse and relay nya. Isa-isahin natin. So ito may hindi umilaw, yan o. Tapos ito umilaw lahat. Yan, lahat yan halos umilaw lahat. Ito lang hindi umilaw. Tsaka tingnan natin sa diagram. Yan, nakita natin. Check engine siya, yan nakalagay. So hanapin natin yan. Yung mga sir, na-check na natin lahat. Gumana siya. Mukhang magpapa-troubleshoot pa talaga si boss. Yo mga sir, ito na. So binuksan na natin lahat to. Inisa-isa na natin. Tsaka ito binuksan ko na to. Yan, naka-on. Tapos yan, no? Tanggal na lahat. Yan. Tingnan natin to isa-isa dito sa ilalim. Yan, tingnan natin yung mga wires dito. Tapos yung mga relay doon sa loob. Ito may relay to rito sa anti-tape. Kaso na wala na. Okay, so isa-isahin natin hanggang papunta ron sa ECU. Yan. Ngayon dahil tapos na tayo dyan lahat mga sir. Yan, nakita na natin lahat. Yung lost communication na wala. Punta naman tayo dito sa loob. Yan dito, tingnan natin yung isang fuse dito na hindi umilaw kanina. Yung isang fuse na hindi umilaw, inabangan na natin yun mga sir. Yung pinakadulo. Tingnan natin mamaya kung iilaw na yan. Tapos ito pinutol ang alarm kasi tingin ko maingay ito. Paniwangwang. Dito naman tayo sa ilalim mag-testing. Dito sa ilalim. Tingnan natin to. Yun, napakadumi. Eto. Napakadumi. Tapos ito. Nag-testing na tayo dito mga sir. Umabot dito yung power niya. So Mirage na ano lang to, parang bago lang din to. Pero siyempre ang Mirage kasi lagi dito nababasa yan. So subukan natin baka nandito ang sira. Okay. Gapang mo natin yung lalim. Upan. Nasipag na tools. Sipag oh. Ha? Sipag yan oh. Nasipag na tools. Sipag na tools. Tigas dyan boy. Tapos hindi sa ilalim. Ganun. Sakit. Sakit sa G's. Geng-geng. G's 12. Sakit para matanggal. Yung madulo. Sakit 12.
12. 13 pa nga yata. Yung naging ayan. Tapos yun. Hirap. Ay. Tanggal ka na yan. Hirap. Tanggalin ah. Oh. Balik ka dyan ah. Dyan. May tasahan kayo doon sa likod? Sa kanya? Wala sir. Yung ano na lang. Ha? Starter niya. Binuklas natin, napakadumi. So subukan natin ibalik. Tapos napapalo na natin sa labas. Umiikot naman siya pero mahina. Pero dapat pumalo pa rin. Balik natin yan. Yung mga sir, na-check na natin yung ilalim lahat. Yung sa starter, na ibalik na rin natin yung cover. Yun, sa ilalim. Tapos na-check na rin natin dito yung lost communication kanina. Yung fuse niya yung sa dulo. Ito. Tapos ibalik natin yung battery. Ngayon, subukan natin paandarin kung anong pagbabago. Lahat na-check natin yan, pati ilalim. So pinadyakan ko lang kay sir, patanggal ko lang. Ngayon, i-scanin ulit natin, tingnan natin kung anong naging fault code dito, o anong mga nandito ngayon sa loob. Yan. So naibalik na natin lahat yan dyan. O tingnan ko kung baka may nabunot ako dito sa lost communication nya. Okay. On natin susi. On. Ito lang ah. On. ACC. On. Scan mo na kung anong lumabas sa fault code. Cancel. Re-scan natin to. Yes. Auto scan. Loscom to kanina ayaw basahin. Bak. Hindi nakapasok ang scanner. Yun, hindi pala naisalpak yung OBD port. Yan na. Okay. Mirage. Diretso tayo sa Mirage. Mitsubishi Auto Detect. Yan na. Kalat. Nagkalat. Okay. Diretso na tayo. Makikita natin yan dyan kung anong Mirage 2015. Ayan na. Lumabas. Okay. Quick diagnose, quick test. Okay. Lost communication ang fault code nito. Nakalagay. So lahat yan may fault code kanina. Tingnan natin tong wala to, ito wala. Tingnan natin to, lost communication lahat to lost com. Lost communication. Engine can time out. So normal lang yan, nawala ang lost com. Yung pinakauna natin na reading. No. Clear natin yan. Clear lahat. Clear. So nung na-open na siya, meron siya sa ABS. Ano tong ABS na to? Read. No fault code pala. Okay. Ayun, no fault code. So walang fault code. Start natin. No fault code. Dapat walang check engine dito pag inandar natin. Start. Yun, umandar na. Umandar din sa wakas. Red. Nakapark. Revolution. Alright. Okay, fit na natin to. Tapos na to mga sir. Electrical. Lahat tinignan natin. Fuse and relay, starter. Inisa-isa natin yung lost communication sa wirings dito sa ilalim. Kasi may kinabit lang sila, nag-loose siguro. Okay. Tapos na to. Ilaw lahat. High, hazard, aircon,
Naka-aircon. Okay. Naka-aircon. Alright. Off. Okay. Off. Ilaw. So, fit na natin lahat rito. Tapos na ito mga sir.